Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tiningnan sa FB, mapagkakamalan mong masaya at close to perfect ang pamilya namin. Ang hindi alam ng marami, dumadaan kami ngayon sa matinding pagsubok. Mahigit 20 taon na kaming mag-asawa ng mister ko. Pareho kaming reliyoso at may mataas pa siyang posisyon sa aming kilalang relihiyon. Pero nito na lamang nakaraang taon, bigla akong nagduda na may babae ang asawa ko. Nagsimula ang lahat nang may makita akong parking ticket ng isang hotel sa gamit ni mister. Malinaw na nakasulat doon ang plate number namin. Nang tanungin ko ang asawa ko, sinabi niya na nagpark lang naman daw siya doon. "Huwag mo akong gawing tanga." Yan ang sagot ko sa kanya. "Sa dami ng lugar, dun ka pa sa hotel magpapark?" Hindi siya umimik. Sinabi ko sa kanya na kung ano man ang sitwasyon na kinasasadlakan niya ngayon, magsabi na siya sa akin at tutulungan ko siyang makawala doon. Hindi pa rin siya sumagot. Pinabayaan ko lang siya kahit ramdam kong hindi siya nagsasabi ng totoo. Nagpatuloy ang pagdududa ko dahil lagi na siyang hating gabi kung umuwi. Minsan inuumaga pa talaga siya. Napakaaga niyang pumasok sa trabaho kahit na flexi time bilang sales manager sa isang realty corp. Minsan, mawawala siya ng 4 na araw dahil daw sa may training sa isang part-time job niya. Ang hinala ko, ibang bagay na ang pinapart-time niya. Napansin ko din na lagi niyang hawak ang cellphone niya kahit pupunta siya sa CR. Isang beses, naiwan niyang bukas ang FB niya sa computer namin. Kinalikot namin ng anak ko ang account niya. Doon ko nalaman na may iba siyang kinakalantare. Nako! Nakita namin sa mga blocked accounts ang FB ng isang babae na ang profile picture ay picture nilang dalawa ng mister ko at magkasama sila. Kinontak namin ang babae at tinanong ko kung bakit magkasama sila sa litrato. Pinagsiselos ko lang ang asawa ko. Yun ang alibi ng babae. Kaya nagpatuloy ako sa pag-iimbestiga. Nalaman ko, nakaklase pala ng asawa ko dati yung babae. Hiwalay na sa asawa at may mga anak. Nagsimula ang ugnayan nila ng mister ko na magkaroon sila ng group chat para sa high school reunion. Ang galing talaga ng babae mag-research. Galing. Investigador. Oo, trot! May nag-advise sa akin na lagyan ko daw ng GPS ang kotse namin para malaman ko kung saan nakakarating ang mister ko. Successful ang GPS implant dahil nalaman ko na sa lugar ng babae niya siya nagpupunta kapag umaalis siya ng maaga. Siya ang tagahatid sa babae sa office nito bago pumasok ang mister ko. Obo, matindi. Correct! At bago siya umuwi sa bahay, dadaanan muli niya yung babae niya. Agad ako nag-set up ng entrapment operation. Wow! Investigador talaga, napakagaling. Agad ako nag-set up ng entrapment operation. Nahuli ko sa akto na nakasakay ang babae
sa kotse namin. Dito po tayo mag-usap sa loob ng sasakyan. Ay ano ba? Dito po tayo mag-usap sa loob ng sasakyan. Pakiusap ng babae. So ibig sabihin, nung sumakay yung babae, dumating siya. Oo, yan. So sabi ng babae, dito po tayo mag-usap sa loob ng sasakyan. Pakiusap ng babae. Sa sobrang galit ko, sinimulan kong dakdakan yung babae. Pilit akong pinapakalma ng babae at wag daw ako mag-iiskandalo. Dapat bago ka pumatol sa mister ko, naisip mo na yan. Ang sabi ko sa kanya. Lalong nag-apoy ang galit ko nang makita kong suot ng babae ang t-shirt na mister kong matagal ko nang hinahanap sa labahan. Nakaw! Pinababa na namin ang sasakyan yung babae. Bago bumaba, inabot pa ng babae yung cellphone ng mister ko. Sa akin, hindi mo mapahawak yung cellphone mo, pero yung babae mo, galing pa sa bag niya yung cellphone mo? Ang sigaw ko sa mister ko. Habang pauwi, nakatikim sa akin ang mister ko ng masasakit na salita. Pagdating ng bahay ay humingi siya ng tawad at nangakong titigilan na niya ang pambababae niya. Pero isang araw, nakita ko sa desktop PC namin na in-invite na mister ko yung babae sa Instagram account niya. Ano ba naman yung mister mo? Agad ako sumugod sa bahay ng babae at confirmed. Nakapark doon ang kotse namin. Nakaw! Tinawagan ko ang mister ko. Tinanong ko kung nasan siya. Ang sabi niya, naka-duty daw siya sa trabaho. Duty pala ha? Iba yung ginu-duty mo Iba din yung tinatrabaho Kaya mo. nga! Nako! Sabi ko sinungaling siya dahil nakita namin ang sasakyan niya sa bahay ng babae. Kumatok kami ng anak ko sa bahay. Wala daw doon ang mister ko, sabi ng isang bata. Pinapunta ko doon yung mister ko pero hindi niya isinama ang kabit niya. Sa sobrang galit ko, sinampal ko ng malutong ang mister ko. First time ko siyang pagbuhatan ng kamay dahil sa panluloko niya sa akin. Hindi ko na pinakinggan ang mga paliwanag niya. May binabanggit siya na may utang daw siya sa babae niya at yun lang naman daw ang pinag-uusapan nila. Ako naman si tanga nang hiram pa ako ng pera para ipambayad sa babae. Sa ganung paraan, inisip ko na hindi na talaga sila magkikita ng mister ko. Akala ko ay okay na ang lahat. Aba, may kasunod May pa. kasunod pa, nakakaloka! Nasa bahay ako at nagpapahinga pero hindi ako mapakali dahil may out of town ang mister ko. Hindi maalis sa isip ko na baka magkikita lang ulit sila ng kabit niya. Dahil hindi ako matahimik, nag-abang ako sa bahay ng babae. At hindi ako nagkamali ng hinala. Inabutan kong nakapark na naman doon ang kotse ng mister ko. Nagulantang si mister nang makita ko. Ang palusot niya, may kukunin lang daw siyang gamit na gagamitin niya sa out of town niya. Sigaw ako ng sigaw sa kotse. Hindi ko mapigilan na ma-high blood sa panggagago ng asawa ko. Ilang beses ko na siyang nahuhuli, ilang beses ko na nakikitang may deleted pictures ang asawa ko sa phone niya. Malapit na ring malaman ng mga kamag-anak namin ang tungkol sa pambababae ng mister ko. May mga pagkakataon na nagtangka na akong magpakamatay. Aaminin ko, mahal na mahal ko pa rin ang asawa ko sa kabila ng lahat. Ang iniisip ko ngayon ay kung worth it pa ba na ituloy ko pa rin ang laban. Yung wedding ring namin, hindi na niya sinusuot. Inihanda ko na ang sarili ko kung sakaling kailanganin ko nang sumuko. Sana po tambalan ay mapayuhan niyo ako. Ako po si Cora, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one SM radio station. Love Radio.